always your number one. SM radio station. Love Radio. Tugid na tagahanga ni Nicole Liala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Mukhang kailangan mo nang palitan agad ang background music. Kasi horror daw to. Kasi sandali lang yung hindi horror na part. Umpisahan ko na. Okay. Bata pa lang ako, mahilig na ako sa mga horror movies. Hindi ko alam na ang mga kwentong kababalaghan, pwede palang mangyari sa totoong buhay. Nagsimula ang lahat noong 19 years old ako. Isang araw, nakita ko sa may kusina ng bahay namin ang lola ko. Nakatingin siya sa akin at tahimik lang na nakaupo. Hindi siya umiimik, hindi gaya ng dati na napakaingay niya sa umaga. Hindi na ako nagtataka. Paano naman kasi iimik ang isang matanda na matagal nang patay? Yay! Kayo, in itself, nakakatakot na may makita kang patay na. Tapos yung nakatingin pa sa'yo. 3 taon nang mamatay ang lola ko. Pero ang itsura niya nang magpakita siya sa akin, parang buhay na buhay pa siya. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa akin kung bakit ba siya nagpakita. Pero simula ng insidenteng yon, naging bukas na ang diwa ko sa iba't ibang uri ng kababalaghan. July 13, 2019. Alas 12 ng tanghali. Habang natutulog ako, para ako nananaginip. Ano? Para akong nanaginig. Nanginginig. One-word. Nanganganginig. Nakita ko yung sarili kong katawan na nakahiga sa mahabang bangko. Akala ko bangungot na dahil para bang naglalakbay ang kaluluwa ko. Para akong hangin na tinatangay palayo sa sarili kong katawan. Sinubukan kong kontrolin ang kaluluwa ko. Nagtangka akong bumalik sa katawan ko, pero hindi ko magawa-gawa. Nagsimula na akong lamunin ng takot. Inisip kong patay na rin ako. Pumunta ako sa mga kakilala ko para humingi ng tulong, pero sa kasamaang palad ay hindi nila ako naririnig. Sinubukan ko muling bumalik sa katawan ko. Sa pagkakataong ito, ginaya ko ang porma ng pagkakahiga ko. Awa ng Diyos, nakabalik ang kaluluwa ko sa tahanan nito. Ang aga mo naman nagulat. Sinurod Jupiter yung langgam. Langgam ba? Ayoko na. Grabe. Hindi, promise pagdating mo ng 45, wala na ganito. So meron ka pang 5 years. Oh my God. Grabe ka, partner, sa akin, ha. Porque alam mo matibay yung ano ko, yung puso ko. Huwag mong gagawin kay Tanghenyo yan. Kaya nga ikaw lang lagi eh.
Grabe, nagulat ako. Partner, kasi alam mo, mahirap pag nagbabasa ka eh. Pag nagbabasa ka kasi, ini-imagine mo yung bawat eksena. So, nung tumuro ka ng ganun, feeling ko may patay sa harapan. Sorry po sa inyong mga tenga. Pasensya na po, napasigaw ako ng bongga-bongga. RIP na naman po ang inyong mga tenga. Alam mo, Sorry. na-imagine ko talaga to. Kunyari, inabot ka ng 80 years old. Kunyari talaga. Bakit kunwari? Aabot talaga ako ng 80. Ano? Tapos yung pag ginugulat ka ng mga apo mo. Trending ako lagi. Di ba may trending na gano'n? Yung lola na lagi nagugulat. Mali-mali. Oo. Grabe sa mali-mali. Gulat lang ang pag-uusap natin. May mali-mali na part na. Di ba yung mga tatanda pag ginugulat sila? Ano? Meron akong ano Ay, kabayo na sila sa kumain ng gulay. correct. May ganyan akong tita eh. Kabayo. Ang dami niya sinasabi. Ayun, yung kabayo na doon sa gulay. Ano, sila. Oo, ganun. Nakakatawa. Na-imagine mo ganun ako? Oo, mukha. Pambihira. Tama na ha? Okay, sige. Na-achieve mo na, di ba? Happy na. Sa pagbabalik. Okay. So ayun na nga, sinubukan ko muling bumalik sa katawan ko at sa pagkakataong ito, ginaya ko ang forma ng pagkakahiga ko. Awa ng Diyos, nakabalik ang kaluluwa ko sa tahanan nito at nagising akong hingal na hingal. Kinagabihan ng tulog na ang lahat. Nanatili akong gising dahil natatakot akong baka maulit ang masama kong panaginip. Maya-maya may kumatok sa pinto. Napaisip ako, sino naman kayang mambubulahaw sa 10 oras ng gabi? Ang nanay ko ay isang albularyo kaya inisip ko na baka ang kumakatok ay magpapagamot sa kanya. Binuksan ko ang pinto at nanlaki ang ulo ko sa aking nakita. Takot naman. Tinitignan ko kayo, baka magulat kayo. Alerto na. Napraning. Bumungad sa akin ang isang matangkad na lalaki. Matulis ang mga tenga, singkit at mapula ang mga mata. K-pop. Or adik lang. At may sungay na sinlaki ng hinliliit ng tao. Hello? Parang mas malaki yung sungay mo, Bart. Sa Wala sungay panis niya. yan. Magkabukol yun. Magpapagamot sa nanay mo. May bukol. Makasungay naman agad to. Buko lang yan. Kasi sungay na sinlaki ng hinliliit ng tao, para maliit. Kasi yun nakita ko yung kid super eh. Downline ko yan. Ako yung upline niya. So mas malaki sa akin. Nakakaloka. Hubot-hubad ang lalaki na mapulang-mapula din ang katawan. Nilalamon na ako ng takot pero pinaglalabanan ko ito. Ito nakakalurk eh. Hinawakan ako ng lalaki sa braso ko pero nagpumiglas ako. Maya-maya, bigla na lang siyang nawala. Pero nagmarka sa braso ko ang hipo niya na parang paltos. Kinabukasan ay takot na takot akong nagkwento kahit kanino. Nang mapansin ng nanay ko ang paso sa braso ko, sinabi ko na lang na nadikit ako sa kaldero. Makalipas ang 3 araw, isang mag-asawa naman na may matutulis na tenga ang lumapit sa akin. Sobrang puputi ng kutis nila. Kakaiba sa normal na taong itsura nila. Habang papalapit sila sa akin ay biglang may batang sumulpot sa tabi ko. Kamukha nila ang bata na matulis din ang tenga. Laro tayo, ang sabi ng bata. Sinong taya? Pamela. Sa takot ko ay tumanggi ako. Nang tanggihan ko ang gusto ng bata ay biglang nagalit yung babae. Nagtayuan ang mahabang buhok nito na parang sumabog sa ere. Parang Patay yung ilaw. Pero pili kami nakatingin sa akin. Napadasal ako sa sobrang takot. Inantay ko na lang silang maglaho bago ko muling idinilat ang mga mata ko. Simula noon ay nilisan ko na ang probinsya namin at minabuting dito na lang sa Maynila manirahan. Pero kahit nandito na ako, ay sinusundan pa rin ako ng kababalaghan. Hindi ko pala sila kayang takasan. Pero ang mahalaga ay hindi pa rin ako tinatakasan ng aking katinuan.
Ako po si Dan, isang tambalanista, at ito ang true horror story ko. True story. Ayan. Dan, sige, enjoy ka lang dyan sa bahay niyo. Huwag ka muna pupunta dito. It's okay if you don't visit. I know you're busy. Kailangan marami kang mga gawin to keep you busy. Huwag kang dumalaw. Nakakatakot kasi baka mamaya, Dan. Hindi kasi, di ba, minsan it's about the area. Minsan it's about the person. And in the Correct. case of Dan, it's about the person. Hindi yung probinsya yung may problema. Hindi naman problema, pero ikaw yun. Ikaw yung open eh. Tama. Ikaw bukas yung parang mata mo. Tama, parang portal ka nila kasi ikaw yung Nakakakita. Alam kahit din kasi lumipat ka nila na ng lugar. Alam din kasi ng mga elemental kung nakakakita ka, kaya lumalapit sila sa iyo. Yung iba humihingi ng tulong, yung iba gustong makipaglaro. Yung Takot. Pag may nagpakita gusto sa iyo yung ano mo, yung lola mo, no? Ano kung ibig sabihin nun? Di ba? Naku, partner, may Baka lola sabihin, ka pa pakilala naman. mo ako itang henyo. Ay, alam mo, ayoko pa rin ikaw mamit. At lalong ayoko mamit yung lola mo. Ikaw, tanghenyo, up to you. Kung type mo, tanghenyo. Nakakatakot. isang henyo, pakilala mo ako. Hindi, baka May- yun yung pamana ng lola. Kasi sa kwento niya, simula nung nagpakilala yung lola niya. Yung parang, nagpakita. Oo, ang dami ng nangyari. Ay, sa bagay, di ba may ganun? Di ba may kwento kong ganun, partner? Yung kailangan may ipamana na bato or Oh, malay mo. kailangan pinapamana yung may ganun, di ba? Anting-anting nga. Oo. Malay mo, di ba may anting-anting pa rin lola mo. Kaya Diba? sa'yo, Tsaka binigay. lahi sila ng manggagamot. Oo, kasi nanay mo, albularyo. Alam mo, eventually masasanay ka na rin. Parang kaibigan natin si Nick Nangit. Yung eventually nasanay na lang siya. Kasi siya maski sa aeroplano, may kasabay siya sa ere. Hala? Sa labas, pag tumingin ka ng clouds, di ba, titingin ka clouds. Picture. May mga kasama siya. May mga lumilipad-lipad Oo, din. may mga ganon. So, eventually, nasanay na lang siya. Minsan, may duguan siyang katabi, ganyan. So, ikaw din, Dan, eventually, Sakay ka di ng ba? bus ng MRT. May kasama ka. Oo. May kutsilyo Oo. dito. Oh my God. Ay, nako. Pero yung mga kwento niya, hindi nalalayo sa mga mga nangyayari sa pelikula, no? Yung mahabang tenga, Correct. tapos yung mga sumasabog na buhok pag Oo, nagagalit. alam mo kung ba't ako natakot kasi kakapanood ko lang sa Netflix nung Lights Out. Napanood mo ba Oo, yun? oo, yan. Di ba? Nakakatakot yung Lights Out. Nakakataranta siya eh. Oo. Ang sakit-sakit na sa puso. Nakasakit sa tiyan. Di ba yung ano ba, Oo. sa dilim lang siya Lumalabas. Lumalabas. Oo. Tapos ang itsura niya, unang itsura niya doon yung Oo. nakaupo. Oo. Yung nakaupo siya tapos itim tapos ay Diyos ko lang. Iba talaga. Parang pang pelikula yung dating eh. Pero wag mo namang lahatin Dan. Balay mo yung kumatok sa'yo. Nag-trick or treat yan. Lalo pat malapit na. Dahil binigyan mo na lang ng candy, di ba? Oo. Para hindi nagalit sa'yo. At sana hindi rin it will not worsen. And if you feel that it will worsen or parang papunta na doon, iko-konsulta ka na sa mga professionals pagdating sa ganyang aspeto. Para Totoo. siguro mag-guide ka na rin. Oo, Kagaya kung sa grupo tama. nila Nick Nugget, Oo, mga ganun. kung ano yung tamang gawin, Oo. paano ba sila makausap. Paano mo i-handle Correct ka. yung ganyan. Oo, kasi hindi yan Kasi may science din sila sa ganyan. correct. Pinag-aaralan nila yan. Correct. So far sa ating tatlo, wala pa naman naka-experience nung no? Sino kayang unahin? Partner, Sino kayo lalapitan? yung gulatin mo nga lang ako, di ba? Paano pa kaya pag Paano na nakakita kaya? ka, no? Totoo. Oh Grabe, my no? gosh, hindi ko alam. Ako sa elevator ako takot na takot eh. Feeling ko lagi may sumusunod sa akin pag lumalabas ako. Dahil sa The Eye. Oh. Yung pelikulang The Eye, di ba? Yung mga ganun paglabas ko, lumilingalinga ako palikod eh. Oo, Feeling ko may tinitingnan- sumusunod sa akin. Nakakatakot. Well, anyways, more of katatakutan dahil pa October na po. Yes. Ang bilis, no? Okay, parang kailan lang. Parang kailan ang lang pinakamatagal talaga na dumaan na buwan yung Agosto. Oo, parang ang haba-haba ng August. Pagdating ng September, ang bilis lang. Kasi ano na, patapos si September. Patapos na siya. Hindi Tapos natin na- magka-Halloween na. Oo. After Halloween, ito na. Talagang Paskong-Pasko na. Sa mga malls, Christmas na eh. Ang dami na talaga. Pasko na talaga. It's the season to be jolly. Falalalalala. Dead man na tayo sa mga nakakatakot. Ayaw natin ng mga ganyan. O, ipag-pray mo lang kapag nakakakita ka ng hindi maganda o hindi ka aya-aya sa paningin mo, magdasal ka, lalayo din sila.
lulubayan ka din nila. Yan naman yung ginawa mo nung una, 'di ba? 'Di ba? Nagdasal ka, tapos nakabalik Correct ka ka. naman doon sa katawan mo. Akala ko nga doon po nung nakabalik na siya sa katawan niya, babalikan niya yung mga hindi pumansin sa Oo kanya. nga. Mga walang hiya kayo. Pero yun yung pinakamasaklap na feeling, no? Yung sigaw ka ng sigaw tapos hindi nila naririnig. Oo, sa Diba? panaginip nangyayari yan. Oo. Well, at saka magpasalamat po tayong lahat na nagising tayo mula sa isang masamang panaginip. 'Di ba? Tama. Halimbawa, binangungot ka kagabi tapos gumising ka ngayon, napakaswerte mo. 'Di ba? Totoo yan. Bless ka, ibig sabihin talag may mission ka pa ngayong araw na ito. So dahil may mission ka pa ngayong araw na ito, be kind, be Tama. good, be helpful. 'Di ba? Maging matulungin. Yan. Tama yan. So, Dan, good luck sa'yo. Usapan ng natin yan na Huwag kang pupunta dito. may banta. Nakaban. alam naman namin na tambalanisa ka namin. Pwede naman tayo magmahal online. Yun na lang ang masasabi ko sa iyo, Dan. At kung meron din kayong kwento katulad nung kay Dan or kahit hindi nakakatakot kayo ng kwento yan na feeling nyo burnayable. Yan. Pwede nyo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, basta send nyo lang. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Ito, singit ko lang to yung sa pinag-usapan natin kanina na sakit kasi si Salome nag-message na kung pwede daw Batchmate mo. manawagan ng sa lahat na doon sa supplemental polio vaccine na ipatronize ng mga magulang. Kasi nakakatakot daw talaga ngayon yung pagbalik ng polio. Online pa ba siya? Nandiyan pa ba siya? Kasi may mga magulang na nagtatanong kung naka 6-in-1 na, yung DPT chemistry, may ganun kasi. Pag ina-explain kasi ng doktor, oo na lang ako na oo. Opo. Ang hirap i-memory sa mga terminologies nila, no? DPT, shaman, ganon. Dapat ba supplemental pa? Ganon? May follow-up. Oh, basta maging basta visit your pediatrician. magtanong Kasi kayo. Magtanong, wag mahihiyang magtanong. Pang polio ba ito? Corny. Sinabayan pa ako. Hindi ka nga namin pinigilan eh. Mas nakakatakot yun. Hinayaan ka lang namin. Mas gusto pa nga namin yung mas mahaba. Also, please, lapitan ng inyong pediatrician. Wag paano? Wag na. Sige na, pa-discover ka. Okay lang ba? Isa pa? Dito na ako eh. Oo, yung may falsetto, ha? Siya din may vibrato, ganyan. Again, mga mommies, wag mahihiyang magtanong. Pang polio ba ito? Yan. Malay mo baka kunin ka ng DOH endorser. Isa pa, galingan mo. Gusto ko maging endorser ng Pangit yung unang dalawa. Yung isa pa. Mga mommies, sinulit nga. Uto-uto ka talaga. Sinulit nga parang tanga. Hindi, pero magtanong. Huwag magre-rely sa yung nababasa nyo lang sa mga thread na mga mommies, Ayan. yung mga ganon. Minsan kasi mas nakakalito yun kasi of course iba't iba ng opinion. So you only Yes. you only listen to people you trust. Yan. Yes. So kung yung pedya mo hindi naman 5 yan, o di ba? Kung isa or dalawa, tanungin mo sila. Tsaka huwag niyong iasa kay Google yung mga Wag. Wag. Ang daming Actually, yung mga Google- fake news, ang daming hindi At saka naman totoo. minsan, yung may WebMD, kalaban niya ng mga tunay na mga doktor eh. Kasi ang ending, kapag ka pumunta na yung pasyente sa kanila, mas may alam na yung pasyente. Kakabasa. Di ba? O so, kukonsulta po tayo dun sa dalubhasang nag-aral, pinag-aralan yan. Ha? Tama. Huwag mahihiyang. Hindi napigilan. Pang-polio ba ito? Hanggang pagpasok niya ng office, magagawin niya ulit yan. I-record pa niya yan mamaya. Itatanong ko sa boss natin, Sir, pwede ba to? Hay, nako kabisyo, sana po'y okay sa alright ang iyong buong araw. Kung ano man ang sitwasyon na pinagdadaanan mo ngayon, huwag ka mag-alala, lilipas din yan. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, huwag mahihiyang tanong. Pang-polio ba? Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.